Sundalo na taga Mangatarem, Pangasinan patay nang maaksidente sa sinalihang racing competition. Naka-alerto Kim Banderlipe. Nasawi ang sundalong si Staff Sergeant Al Tolentino matapos umanong maaksidente sa sinalihan niyang motorcycle racing competition sa Lipa, Batangas. Tubong Mangatarem, Pangasinan si Tolentino. Professional rider umano ito na nagkampiyon na rin sa racing competition sa Clark at Batangas. Bilang kinatawan ng K58 riders, sumaling muli si Tolentino sa racing competition. Isa sa nanood ang pamangking si Janjan at panganay na anak nito. Nasa last lap na raw noon ng kompetisyon nang mapansin ng dalawa na wala na sa karera ang biktima. Nung kasi nagbibideo po kami. Yung dito lang po sa banda malapit na pa-curve. Gusto po namin maano yung magandang angle. Tapos hindi po namin siya napansin. Nalaman na lang nila na nakabanggaan ni Tolentino ang isa pang racer. Nakatalo ng isang racer habang naipit naman si Tolentino na napagitnaan na ng dalawang motorsiklo. Nung narinig ko lang po, nagsabitan daw po yung manubela nila. Tapos pinilit niya pong ibangon yung niya. Kaso hindi na po na 4 na anak at asawa ang naulila ng biktima. Bago ang kompetisyon, tila nakaramdam na raw ang ilang kaanak ng premonition o pangitain sa Facebook post ni Tolentino. Tapos may pinost sa pero hindi pa yun magkakarera, wala pa siyang contest. Sabi niya pag namatay daw siya, pag cremate daw siya, ay ikikremate na lang daw siya. Tapos yung abo daw niya, sa highway. Hinihintay pa rin ang pagdating ng malabi ng nasawing sundalo sa bayan ng Mangatarem. Kasama si Wilson C. Ako si Kim Banderlipe, naghahatid ng Balitang Amyanan.